mga mi, kakatapos ko lang gumawa ng Leche Flan flavor na ice cream dito sa aking munting sari-sari store. Napakabenta nito mga mi, lalo na sa mga bata. Ang ginamit ko nga pala dyan na pang flavor ay itong Enjoy milkshake powder na Leche Flan flavor. Ayan, nasa yellow basket lang yan mga mima ko ha. Cream. Pwede rin siyang tawagin na dulce de leche, depende na yon sa inyo. Bale, 55 pieces nga pala yung aking nagawa. Ang size pala ng cups na ginamit ko ay 3 ounce. Ayan mga mima ko. Pwede siyang microwavable siya mga mima ko ha. Pwede siyang mainit, pwede sa sauce, pwede rin siya sa malamig sa mga desserts. Kaya ginamit ko siya sa aking Leche Flan ice cream. Click nyo lang yung yellow basket mga mi para sa cups na aking ginamit.